Okay, bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored, bored, bored. Bored na tayong lahat kasi extended na naman ang quarantine. Kaya naman, ngayon, magti-feeling chef na naman tayo dahil kesa mabaliw tayo kakaisip ng gagawin, magluto na lang tayo. At kahit walang kwenta, eto na yon. Pero bago ang lahat, please subscribe to my channel and hit the bell button para ma-notify ka sa mga videos na i-upload ko. Okay guys, let's get started. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Cream O, curly tops, at Alaska evaporada. Tatlong ingredients lang yan at pwede rin kayong gumamit ng ibang brand. 28 pieces na cream O ang kailangan natin. So the first step is durugin natin yung cream O. Pwede ka gumamit ng food processor or pwede rin naman na mano-mano. Paano? Kumuha ka ng ziplock, ilagay mo siya sa loob, at pitpitin mo siya gamit ang rolling pin. Pwede rin naman kahit anong pang pitpit dyan. Or kung meron kang mortar and pestle, pwede rin yun. Basta, diskartehan mo na lang. Kapag okay na, i-transfer mo na ito sa mixing bowl. I have to transfer it to a bigger mixing bowl kasi lalagyan natin siya ng 1 cup evaporada. At syempre, haluin nating mabuti. Gumamit ka ng wire whisk. Kung wala kang wire whisk, diskartehan mo. Pwede ka gumamit ng tinidor, kutsara. Wag lang kutsilyo, ha? Ayan, okay na siya. At pwede mo nang kunin yung mga cupcake molders mo. At dahil ito yung available sa akin, ito yung gagamitin natin. Pero kung meron ka ng mga bilog, mas okay yun. Lagyan mo lang siya. Ingat-ingat, baka may tumulo. Sayang. Ayan. That is our first layer. Saan natin gagamitin yung flat tops? Dito, guys. Ilagay mo siya. Ganyan. Pero parang mas maganda kung pahiga. Pahiga na lang pala. Isa-isa mo siyang lagyan. At bilang last layer, takpan natin yung curly tops ng ginawa nating chocolate cake butter. Paano natin siya lulutuin? Di steam natin. Kung wala kang oven, pwede kang mag-steam. Yan, lagay mo siya ng maayos at maingat. Balutin mo ng tela yung takip ha, para maiwasan nating tumulo yung tubig sa mga cake natin. After 20 minutes, eto na yung ating mini cake. Sobrang yummy tignan, di ba? Masarap nga ba? O mukhang masarap lang tignan? Try natin mamaya. Kung wala ka rin lang naman magawa, pwede mo itong gawin. Pwede mo siyang itry kasi tatlong ingredients lang to at very easy siyang gawin. Perfect na merienda ng mga kids o pangdagdag sa birthday party nyo. Kasi wala namang mabilhan ng mga cupcakes ngayon, di ba? So, pandagdag lang. Dami kong sinasabi. Wala lang naman akong magawa, kaya tinry ko gumawa ng mga mini cupcakes. Pero guys, tingnan nyo. Mukhang fudgy bar na maliit yung kinalabasan niya, di ba? Kung meron kayong mga request na video or gusto nyong gawin ko, please comment down below and please like this video. Thank you for watching. God bless you.